Kakain po tayo ng estopadong itik. Mga fruits. Ay, fruits. At saka, mainit na rice. At chili paste po. Ah, Kain na po tayo kain mga na po tayo mga kapudibi. kapudibi. Siyempre, naghugas po kami bago kumain. Malinis Yes. na po yung mga kamay namin. Malinis na yung mga kamay namin. Tapos meron po tayong coke. Go. Ayo. Yan. Oh. Pero naman saan to? Yan, sa'yo. Masarap to. Oo. Diba? Ito yung itik ni Baste. Yan. Bumili kami sa kanya ng itik, guys. Oo. Tapos, niluto siya na may patatas, carrots, tsaka nilagyan po siya ng banana. Saging pa pa. Yan. Hindi na po namin pinakita yung paano pagkaluto kasi marami po silang ginagawa sa kitchen. Kaya, hindi namin kinuha. Ay, nakalimutan ko yung una subo. Dito mo. Ulitin natin. Oh. Kasi napakasarap, guys. Kaya hindi ko na kayo binigyan. Oh, ito na. Huwag na kayo magtampo, ah. Una subo para sa inyo. Mga kapudibi. Mga kapudibi. Unang kurot po para sa inyo din. Yan. Kain po tayo mga kapudibi. Ito yung saging. Kurot. Masarap pag mahanghang na. Lagyan mo ng chili paste. Ayoko. Ayaw nga, di ka pala mahilig. Ito na lang chili paste. Alam ko sa estofado ay chicken po yung yan, diba? Eh, syempre, para maiba naman, itik ang ginawa namin. Pwede naman, masarap. So, masarap pala. Sarap ng pagkaluto, no? Mm. Manamis-namis kasi may pineapple. Hello po, guys. Yan. Kung gusto nyo pong umorder ng burong isda, available na po. At saka po yung malapit lang po dito sa amin, sa Lubao, Guagua, tsaka sa sa Smuan. Yan. Mag-ano lang po kayo sa amin, mag-comment lang po kayo sa aking hindi sa Yes, sa Facebook sa Mama account. Mia's, Mm-mm. Mama Mia's. Oo, pwede rin doon sa Mama Mia's. Naka-upload po yung doon. Makikita niyo kung ano itsura ng burong isda. Tsaka lomi, masarap. Ayaw nga pala. Salamat po sa mga Salamat po. nag-orders. Sobrang supportive naman po kayo. Araw-araw, ang daming bumibili. Sa maraming salamat po. Maraming salamat po. Guys, PM nyo lang ako sa aking Facebook account, Babaeng Marot. Yan, kung gusto nyo mag-order ng burong isda. Napakasarap. Siyempre, sama mo namin yung lomi. Sama na din yun. Oo, makikita niyo doon. Sarap. Masarap, guys. Tapos meron kang iniaw na tilapia. Kaya inaw na bangus. Ay, Diyos ko. Napakasarap. Sa akin.
Sarap, no? Oo. Sarap pagkaluto. Ngayon, sold out yung ano namin ngayon, yung burong isda, guys. Oo, sold out. Kasi marami nag-order ngayon. Kaya sa lahat po ng nag-order, maraming salamat. Araw-araw po sold out po kami. Opo, maraming salamat. Sobrang nakakataba po kayo ng puso, mga kabalen ko, mga kakampangan. Ang kakamagpangan. Ang pait-pait nila. Gusto ko yung ano, ito, patatas tsaka carrots. Magluto na po kayo ng estopadong itik, masarap po. Sobrang. Hindi ka na ano, Ano? napaparasan. Masarap. Sobrang ano. Parang lang akong tissue. Lumalabas na yung ano, Ayun. cholesterol ba yun? Ano ba yun? Cholesterol ba yun? Ano yun? Ang taba. Pinakahirap-hirap po pa. Yan. Huwag ka magpatawa, baka lalabas sa bibig ko yung Ay, oo nga pala. Maanghang pa naman yung kinakain ko. Nakakatakot. Kain ka pa? Baka mabugal sa akin. No? Gusto mo pa kanin? Meron pa dito. Kanin pa. Ano ba? Sarap yung ano. Ay, meron tayong pepino. Oh my God. Ang bahala kayong pepino. Sarap. Kaya guys, ano, yung pepino. Pampaganda ng boses. Charot. Hindi man. Yung pampaganda ng boses, luya. Totoo ba yun? Alin? Luya. Oh, Hindi ako naniniwala doon. may luya ako. Kainin mo, try mo. Kinakain ko nga yung luya, hindi man ako gumaganda yung boses ko. Lalong lumalaki yung boss. Lumalabas lang yung ano pa. Pagka binata, charot. Lumalabas yung pagka binata eh. Gusto ko nakataas yung pa ako. Gusto ko nakataas yung pa ako. Gusto niya makataas ko yung paa niya. Ako gusto ko makataas yung kilay ko. Tingnan niyo yung taas ng kilay ko. Oo nga, takay nga ng kilay mo eh. Ano yan? Parang ano yan? Volcano. Malapit ng sasabog. Malapit ng sasabog. Guys, di man ako kumakain ng buto ng itik. Ano yan? Buto lang ng manok ang kinakain ko.
Ang sarap ng pagkain, din siya malansa, no? Mm-mm. Gusto ko pa rin itong ano, patatas. Sarap. Saging. Mhm. Pasensya na po sa mga aso. Mm-mm. May nakita lang silang pusa niya. Anghang. Makain ka pa ng sili. Masarap talaga pag may manghang yung kinakain mo. Hmm? Ay! Ano ba yan? Buhay pa yung ano? Ang sarap. Ngayon ko na lang. Ayaw eh. Gusto ko pa. Mura-mura lang yung ano nila. Fried itik, guys. Kaya kapag gusto nyo umorder din ng fried itik, malinamnam yung ano. Ang sarap. Comment lang po kayo sa aking Facebook account ko din. Business woman na siya eh. Mm-mm. Sarap. Sarap. Gusto mo pang kanin? Ayoko na. Lulo ko lang. Nilalagyan ng luya para pantanggal lansa. Pero hindi naman siya malansa. Ang sarap niyang pagkaluto. Sarap ng patatas. Mas marami akong buto ngayon. No. Siguro mahilig ka sa buto ng itik. No. Masarap pala. Tingnan po. Kamis. Tamis. Titikman natin ito. Matamis siya. Pwede lagi sa kape? No? Tamis na. Bakit kaya masabaw to, no?
Mas po. Nabos mo na yung ano mo, pipino? Ano? Tama, tama. Masarap dito nilalagyan ng suka. Oo nga. Tapos bawang. Ayan. Bawang. Gusto kong pinya yung di niluluto. Yan. Mm. Ang tanggal umay. Mm. Magkagawa mo. Sarap. Mm. Pasmado na ako. Kasi ikaw naman, hawakan mo yung itik. Siyempre, kapag binubulbul, mainit pa yun. Mm. Nasa ka sa tubig na malamig. Ah! Joke lang. Baka maniniwala yung mga kapatid. Nanginginig lang ako kasi malamig ako. Hmm? Sarap. Sobra. Gusto ko. Paalam na tayo. Hindi nga. Lunukin ko muna. O, sige na. Tana. Para akong kambing, no? Tagal ko yung muna. Sige na. Tara na. Maraming Salamat salamat po. Please Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye.